Okay, ito naman ngayong si Kit Jimenez ayon dito sa official report. Mukhang gusto talagang isama ng San Miguel do sa kanilang lineup sa PBA. Hindi sa 3-on-3, dito sa PBA nila mismo. Ang problema, ayaw siyang pakawalan ng team niya dito sa MPBL, itong Jensen. At ang isa pang report dito, ayon dito sa Jensen, meron daw kontrata itong si Kitty Menes na hanggang Disyembre sa kanila at yan ang dahilan kung ba't ayaw nila itong i-release sa SMB. Ang matindi pa dito, ito raw si Kitty Menes ay hindi pa nababayaran ng tamang sweldo at nadedelay pa yung salary. Actually matagal na napapabalita yan dito sa MPBL na yung mga players nila ay hindi nakakatanggap ng na sweldo at marami na raw nagre tungkol sa bagay na yan. At mukhang isa nga daw sa hindi nababayaran ay ito si Kitty Menes parang hindi naman maganda. Kung, kung ito ay totoo, hindi maganda itong ginagawa sa ng MPBL team. Dahil syempre, kung hindi mo nga nababayaran ito si Kitty Menes, eh ba't mo pa pipigilan? Mukhang ayon dito sa mga ibang observers, ang gusto raw nitong MPBL, bayaran sila ng San Miguel Beer para pakawalan ito si Kitty Menes. Kumbaga, hindi na nga nila ito pinapasweldo ng tama. Ang gusto pa raw nila ngayon, sila ang bayaran ng SMB para makuha ito si Kitty Menes at magamit dito sa kanilang lineup. Of course, pwedeng gawin ng San Miguel Beer. Hintayin na lang matapos yung kontrata ni Jimenez sa December at saka nila kukunin. Pero siyempre kung ikaw itong SMP gusto mo as soon as possible, makuha mo na si Jimenez pag open itong PBA. Para naman, of course, makapag-practice sila, makapag-gel, at masiguro na fit siya sa sistema ni Coach George Gallet. At pag pinatagal mo yung wala sa lineup ng San Miguel Beer, baka mahirapan pa yan na makahanap ng slot lalo na kung maganda nila ron ng ibang players. So, yan ngayon ang sitwasyon dito sa SMB at problema nila. Okay, nagsalita na ito si Justin Brownlee tungkol dito sa kinasasangkutan niya ngayong issue dito sa pagpositibo niya. At ayon doon sa mga report, sinabi ni Brownlee na mag aapila siya at ang titignan niya ngayon ang inaasikaso niya ay yung kanyang mga medication. Kung inyong matatandaan ito si Justin Brownlee din nagka-injury, di ba? Bago nagsimula yung Asian Games, ito ay inoperahan. Tinanggal yung bone spurs doon sa kanyang paa. Meron nga mga pinrescribe na medication sa kanya. At mukhang ang lumalabas dito, baka ang isa dun sa ingredients ng medication na ibinigay sa kanya ay pinagbabawal ng FIBA at Asian Games. Kumbaga, yung ingredient na yon ay kasama doon sa gamot na ibinigay kay Brownlee at ito ay legal naman dahil pinrescribe yung gamot na yon sa Estados Unidos. So syempre, pagdating ni Brownlee do sa Asian Games, tinetake niya yung gamot na yon dahil prescription ng doktor. Hindi naman niya akalain na yung isa do sa ingredients ng gamot na iniinom niya ay pinagbabawal. At syempre, hindi rin naman siguro alam ng doktor yon. So ngayon, yan ang titignan nila. Paka doon galing yung positibo na resulta nitong si Justin Brownlee. Hindi pa maliwanag ngayon pero kung ano pa man ang dahilan at nagpositibo si Brownlee, kung sakaling magpositibo siya ulit, ang mangyayari dyan, of course, ay mababan nga siya. At kinakailangan, hindi lang sa, sa FIBA at sa Asian Games, kung hindi sa PBA. At kung iyan ay mangyari, wag naman sana. Pero kung iyan ay mangyari, kinakailangan ng Hinebra, syempre, hahanap na ng bagong import. Kung mahirap na yung ganyan sitwasyon dahil, of course, alam natin si Brownlee talaga ang gusto ng Hinebra ang import. Pero kung siya ay mababan ng 18 months to 2 years, ay mapipilitan ng Hinebra na humanap na ng import. At ngayon pala, syempre, kailangan na-consider na natin yung posibilidad na yan. Syempre, yung mga fans ng Hinebra ayaw niyang isipin. Pero kailangan maging ready na sa kung ano paman ang mangyayari at kung yan ay kailangan nilang gawin. Pinakawala na po ng Converge Fiber Xers, itong si Mike Tolomia at si Taylor Brown. Sila ngayon ay mga unrestricted free agents. Ito talaga yung hindi natin maintindihan dito sa ginagawa ng Converge ngayon. Kung bakit pa sila palaging nagre-release na lamang ng mga players at hindi ito tinetrade. Ayon dito sa reports, walang ginawang trade itong Converge. Kung hindi nila inoffer ito si Tolomia at itong si Brown sa ibang teams. Basta pinakawalan na lamang nila. So, ito si Tolomia at si Brown, sabihin natin na mga bench players yan. Pero at the very least, dapat in-offer nila sa ibang kupunan para sila ay magkaroon man lang kahit ng second round pick na kapalit nito. Pero ang ginawa raw nila ay basta na lang ito ni-release unconditionally. So ibig sabihin, kahit sino kupunan ngayon sa PBA ay pwede nang kunin itong si Tolomia at itong si Taylor Brown. Dagdag ito doon sa napakarami ng players na pinakawala ng Converge. Itong si Abu Trater, David Morel, si R.K. Ilagan, itong si Tyrus Hill, si Ma ang, si Mike Di Gregorio. Sobrang dami na nilang mga players na pinakawalan. Actually, halos wala na players sa Alaska lineup nila na natira. Si Alin Bulanadi, isa pa doon sa pinakawalan nila ngayon. So, hindi natin sigurado kung ano ba talaga ang plano nito si Coach Aldin Ayo. Pero, mukhang ever since nung ito si Jacob Lau at si Aldin Ayo ang nag over dito sa Converge, mukhang meron silang gustong mga specific na players dito sa lineup ng Fiber Xers. So, at yan dahilan kung ba't pati si Jeron Teng at si Maverick Ahanmisi ay tinanggal na doon sa lineup. So, abangan natin. Mukhang may bagong may revamp talaga nangyayari dito sa Converge dahil sigurado ako na meron naman silang makukunin na ipapalit dito kay Tolomia at Taylor Brown. So, abangan na lang natin kung anong gagawin ng Converge at kung sino-sino pa yung mga players na kanilang pakakawalan o baka naman ay ititrade na sa ibang kuponan bago magsimula itong Commissioner's Cup sa PBA. Okay, ituro si Brandon Bates ay pumirmanan ng kontrata dito sa Meralco Bolts at ayon dun sa mga reports, 2-year contract daw ang ibibigay dito ng koponan ni Coach Luigi Trillo. So parang ang nangyari dito ay similar do sa sitwasyon kay Stephen Holt ng Terra Firma. Ang original na goal ay 3-year contract, naging 2-year contract at itong kay Bates, ang hinihingi niya ay 1 year contract lang. Ang gusto ng Meralco ay 3 years. At nagkaroon sila ng kompromiso 2 years. So parang baliktad ngayon ang nangyayari. Usually kasi ang mga rookies, ang gusto niya syempre yung maximum length ng contract para may job security. Pero ngayon ang nangyayari ay baliktad. At ang gusto ng mga rookies ay yung minimum length ng contract. At syempre alam na natin ang dahilan dyan. Kung gusto nilang magpakitang gilas dito habang nasa PBA sila para habang nandito sila ay makita sila ng mga team sa iba yung dagat katulad ng Japan, Korea, China at iba pa at kapag naging maganda performance sila ay baka sila kunin at doon sila maglaro overseas at alam naman natin na ayan talaga ang tinatarget ng mga maraming players hindi naman lahat pero marami at hindi naman natin masisisi syempre yung mga players ano bang masama kung gusto mong mag abroad at makakumita ng mas malaking halaga eh lahat naman ayan ang gusto so Anyway, ngayon, ito si Brandon Bates ay pumirma na ng 2-year contract dito sa Meralco Ball. So, mukhang tapos na ang issue na yan. At, makikita natin dito sa magiging performance ni Brandon Bates kung ano ba talaga ang magagawa niya para dito sa Meralco Balls. At kung siyempre kung maganda talaga ang ipakita niya pagkatapos ng kanyang contract, dito natin makikita kung siya nga ay magkakaroon ng offer sa iba yung dagat o kung mananatili siya dito sa PBA bilang miyembro ng Meralco team. Shoutout kay Joseph Pineda, Admon de Guzman, Jonathan Iloso, Noel Corpus, Princess Yumi Corpus, Girlie Baduria, at pinabati din natin si Joshua Giray, Espejo at Rosales Family, Brian Andres, Admon de Guzman, John Mark Cantos, Ronald Perbosidad, Donald Santiago, Jordan at John Redim at Sid Maria, Jason Mendoza, Mayron Almosa at Balete Family, Texter Domer, Katsakino Dukusi, Anthony Alon, Enju, Judy, Edwina, Shaina, Jaira, Carla, John Villarosa, Edwin Carmona Jr., Dionisio Mercado, Ireneo Salangsang, si Mayron Almosa at Ballete Family, Rico Olarte, JJ Sibum, si Reden Elena Laila at Bonbon Lansang, at iba pa natin mga tagapakinig.